Kumusta mga kaibigan? Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayon sa aking pinakamamahal na bayan ng Pulangi. Ito po ang aming terminal, bus and jeepney terminal mga lods. Pero parang may bagong gagawin na bagong terminal mga lods mga kaibigan. Dun po sa may bandang diversion. Mas malaki kaysa po rito kasi maliit lang po ito mga lods. Ito mga kaibigan, yung mga booking office ng mga bus po rito sa amin sa terminal ng Pulangi sa Albay. Magkakatabi mga kaibigan yung mga booking office po nila rito ng mga bus. Tapos mamimili na lang po kayo kung alin po yung sasakyan nyo. Ito mga kaibigan, si Ma'am Iris, siya po yung kausap ko. Dito po yan sa Raymond, Pulangi Bus Terminal Booking Office. Talagang nasa Maynila pa lang po ako. Kinakausap ko na po siya. Nagme-message na po ako na nagpapareserve na po ako ng ticket. At talaga naman pong pinagbigyan po niya ako na talaga naman po napakabait po niya. Talagang sobra. Napaka-asikasin po talaga kayo. Eto mga lods mga kaibigan, yung ticket ko bali may discount po akong 100 kasi talaga may discount daw po talaga ngayon ng mga Raymond bus na bumabiyahe po ngayon. Eto na mga kaibigan, yung sasakyan ko Raymond Volvo bus. Talaga naman napakalupit sigurado nito. Talaga alam naman natin pag Raymond talaga matindi sa bakbakan. Isa yan sa pinakamabilis na bus. Dito po yan na bumabiyahe sa Bicol region. At eto yung aming driver, si Kuya. Ang isa sa malupit mga lods mga kaibigan ay talagang sakto sa oras ang dating po ng bus. Dito po yan sa amin sa terminal ng Pulangi. Galing pa po kasi ito mga lods ng Tabaco City. Kaya kung sakali man mga lods mga kaibigan na yung oras ng dating nyo ng alis ng bus, kailangan agahan nyo pa po ng isang oras kasi minsan maaga po dumarating yung mga bus. Dito po yan sa terminal. Di po katulad sa Maynila na talagang matraffic. Dito po kasi sa probinsya wala. Eto mga lods mga kaibigan, napakalinis po ng loob ng bus, pati po yung kanilang flooring at malawak din po yung kanilang overhead compartment. Marami po kayong pwedeng mailagay at yung mga upuan malilinis mga lods at malalambot. Recline po yan mga kaibigan, kaya talagang magiging komportable ang ating biyahe. May seatbelt pa po yan bawat isa for safety na rin po. Mayroong foot peg para sa apakan po ng ating paa pag nangangalay na po tayo. Ayan mga lods mga kaibigan, kung yung nakikita talagang sobra okay na okay yung Volvo bus. Maganda yung loob po ng Volvo bus ng Raymond. Isa ito sa talagang lagi kong sinasakyan rin pag uwi ako kasi malapit lang sa amin to. Napakalapit sa akin trabaho, kaya talaga ito rin po yung isa sa kinoconsider ko na sakyan. Maganda at malinis po yung loob po ng bus mga lods, yung Raymond nitong Volvo. Ito naman po mga kaibigan, yung CR ng bus ng Raymond ng Volvo bus. Napakalinis at talaga naman na napakabango. Sobrang bango mga lods mga kaibigan. Ito yung parang napasukan ko na mabango talaga ngayon. Yung ibang bus na medyo okay lang, malinis, pero hindi siya, wala siyang pabango. Pero ito mabango talaga mga lods. Tapos may tissue pa at malinis. Pero syempre mga lods mga kaibigan, wag tayo ritong dudumi, ihilang po talaga. Mas maganda pa rin talaga mga lods mga kaibigan kung CCR po kayo rito, ihi po kayo, nakahinto po yung bus. O kaya naman pag di po talaga mapigilan, nakahawak na lang po tayo sa loob kasi baka alug-alug tayo ron. Ito mga lods mga kaibigan, sobrang ganda talaga ng loob ng bus at may palabas pa po yung TV. Pababa na si Ma'am Iris. Salamat po Ma'am Iris, sa susunod po ulit inasikaso muna niya mga bagahe at ng mga pasero bago siya bumaba rito sa bus. Isa na rin ang Raymond sa napakagandang bus company. Dito po yan sa atin sa South. Marami po silang ruta sa Quezon. Dito sa buong Bicol region, mamabot po sila ng Masbate. Parang wala pa po ata sila sa Visayas. Parang wala pa po ata sila sa bandang Visayas. Hindi ko po sigurado. Eto mga lods mga kaibigan, babiyahe na po kami. Iwan muna kita pansamantala aking pinakamamahal na bayan ng Pulangi. Hanggang sa muli, tatrabaho muna tayo. Kailan mo nang kumita. Unti-unti na rin umaasenso ang aking bayan mga lods ng Pulangi. Marami na rin po rito mga iba-ibang establishment na nagpatayo. Marami na rin pong building dito na pinapatayo. At may mga bangko na rin po, tapos mga fast food. May mga malls na rin po rito. Dalawa po yung malls dito, LCC, at yung isa nakalimutan ko. Kapag ganito na tayo babalik sa Maynila, nakakalungkot kasi iwanan po natin yung ating pamilya, yung ating mga magulang. Pero kapag pauwi, sobrang excited tayo. Kasi talagang makikita naman po natin ating mga mahal sa buhay. Pero wala, kailangan talaga tayo magtrabaho. Di naman po wala po talagang trabaho dito sa probinsya. Nasa Maynila po talagang trabaho, kaya kailangan magtiis para rin naman sa kanila to eh. Pabiyahe na kami mga lods mga kaibigan, papuntang Maynila. Night trip po kami dito sa Raymond. Okay na okay yung patakbo, mabilis talaga siya magpatakbo yung Raymond, pero maingat naman mga lods. Talaga mabilis yung bus nila ng Volvo. Maganda yung bus kasi bago pa po ata ito mga lods. At talagang magaling magpatakbo yung driver. Ito mga lods, yung unang stopover namin dito yan sa may Pamplona, Camarines Sur, yung sa KCF.
At napakaraming bus na rin po rito yung nag-stop over, kumakain. Nandiyan po yung Antonina at yung mga Raymond na yan. Tapos meron pa pong isa doon na parang Alps po ata yun, kung di po ako nagkakamali. Masarap at mukhang bago pa mga lods, mga kaibigan, yung pagkain po rito sa KCF. Kaya okay na okay yung stop over po nila rito. Kaya nga po minsan mga lods, mga kaibigan, kapag bumabiyahe po ako ng Bicol na may dalang motor o kaya sasakyan, talagang dito rin po ako humihinto sa mga hintuan po ng mga bus, kasi alam ko masasarap po yung pagkain. Kahit na minsan medyo kamahalan, at talagang ang isa pa po natin na dapat sana mawala yung mga bayad po sa CR, kasi kumain na po kayo na medyo mahal po yung pagkain, sana libre na po yung CR. Mabuti sana kung yung mga CR nyo talagang naka-aircon at magaganda at talagang malilinis. Minsan kasi yung mga CR talagang parang yero lang, tapos may pagitan lang na kahoy. Kaya mas maganda kung talagang naka-aircon tapos malinis. Talagang okay na okay kahit may bayad yun mga lods. Bilis talaga ng Raymond. Ito sa una namin, Raymond din mga lods. Talagang bumabakbak siya. Kapag night trip talaga mga lods, daming talagang bumabakbak ng mga bus. Ito mga lods, isa pa, malupit din ang mga biyaheng bus. Malupit din yan mga kaibigan, mga lods, na biyaheng Visayas po at Masbate. Roro bus, bali talagang libre na po siguro yan sa Roro, kasi Roro bus yung pangalan niya mga lods sa kaibigan. Pero lahat naman ng mga bumabiyaheng bus na tawid dagat, may mga contact na po yan sa mga shipping lines. Kaya kumbaga pagdating talagang isa yan sa pinaka-priority nila. Lalo nung isang beses bumiyahe kami ng Masbate, tawid dagat, talagang di po umalis yung barko, kasi nga inantay po yung mga bus na galing Maynila. Sa susunod na upload ko mga lods, mga kaibigan, kung yung papakita ko po sa inyo yung bakbakan po sa Quirino Highway at sa iba po pong lugar na talagang matindi yung bakbakan ng mga bus. Talagang grabe, dami pong inovertikan din itong Raymond bus ng nasakyan ko, yung Volvo. Magaling po talaga tumakbo to, napakaganda ng bus nila at talagang mabilis po, kaya ang dami po niyang na-overtikan. Sa sunod po i-upload ko po yun sa sunod na video ko mga lods, mga kaibigan. Sana abangan nyo po yun. Sa kabuuan mga lods, mga kaibigan, napakaganda ng aking biyahe. Dito po yan sa Raymond Volvo bus. Napaka-komportable po ng upuan. May basket po para sa pagkain at sa tubig. Malinis po yung kabuuan ng bus, yung flooring, at maganda po yung aircon nila, malakas po, pero saktuhan lang, kailangan may jacket po kayo. Tapos yun nga lang, wala pong charging port para sa ating mga cellphone, katulad po ng ibang bus, wala rin. Pero talagang yung iba na mga bus na nasakyan ko mayroon, kaya hindi po kayo makangamba na malawbat. Pero talagang ang Raymond, isa sa pinakamabilis na bus. Talagang kapag dito ka nakasakay, talagang talaga asahan mo na yan na mabilis talaga sila magpatakbo mga lods. Yun ang ano ko sa'yo. Pero katulad din naman ng iba ng mga bus, talagang iba kasi pag gabi talaga sanay na sila sa mga biyahe, kaya talagang bakbakan talaga sila. Pero maingat naman itong driver ng mga Raymond. Kahit ito, iba na po yung driver sa ngayon, nagpalit na po sila. Bali maingat din po siya, saktuhan din po yung kanyang pag-overtake at mga kasabayan. Talagang komportable po yung kabuuan ng aking biyahe po rito. Andito na kami mga lods sa may bandang Lopez sa Quezon. Ito yung ginagawang flyover. Kaya nga dati nagtaka ako rito kung bakit ginagawa tong flyover noon, samantalang wala namang ganong sasakyan, di naman po matraffic rito. Yun po pala mga lods, ginawa po itong flyover kasi binabaha daw po ito. Napakalalim daw po ng baha rito kapag talagang umulan at binaha. Kaya gumawa po ng flyover po rito para na rin hindi ma-stranded yung mga sasakyan po rito pag inabot po ng baha. Ito mga lods, mga kaibigan, sa una namin yung DLTV. Yung nasakyan ko pag uwi ng Bicol sa amin sa Pulangi ay DLTV, yung stallion po nila, yung pinakamahal po nilang bus. Yan mga lods, napakalaking bus company po talaga niyan ng DLTV. Napakaraming unit po niyan at napakaraming ruta. Kaya talagang hindi po nangubusan ng bus yan. Kasi yung Batangas, Quezon, Bicol at Visayas meron sila. Magandang umaga mga lods, nandito na tayo ngayon sa Aurora Boulevard. Bali, inuna po nila yung PITX, nakatulog po ako kanina. Tapos yung Cubao, bago po mag Sampaloc, dun po ako bababa kasi nga po ayun na po yung pinakamalapit sa trabaho ko sa Intramuros. Kaya dun po ako bababa para malapit na. Maraming salamat po sa panonood. Dito na po ako sa Sampaloc Terminal. Maraming salamat, ingat po kayo palagi. God bless po, thank you.